Diba? Ang macho, tingnan. Diba? Ang ganda, diba? Ay, nakakatuwa. Good afternoon guys. And today magpapalit tayo ng handle ng NMAX. Palitan ko siya yung open type, no? Kasi, ayan mo, ang daming gasgas, oh. Ayan. Marami na siyang mga gasgas na ayoko siyang palitan ng bago or whatever. So, since nakikita ko sa ano na parang okay naman, maganda naman yung tanggalin to, I decided to change it. So, ito yung aking ipapalit, mga kaibigan, ng manibela. Nabili ko to sa Manila nung nandun ako. Jets 2 wheel. Medium lang siya, oh. Mamaya, kukumpara natin yung taas ng original NMAX. Tapos, ito ang kanyang head post. Ito yung post, no? PZ Tech. Okay? So, magkano yung PZ Tech? 2.5 yata ito eh. Basta itong ito, 3.5 siya. Kasama na ito at saka ito. So, para sa akin, mura na yun kasi yung mga branded yun talagang ranging from 4 to 5,000, meron pang higher, no? Ito naman yung pinaka handlebar ends ko dito. I bought this domino handle. Bumili ako ditong yayamanin bolts. The reason is may exposed to sa rain or shine, eh. May exposed to sa init tsaka sa ulan. So ito talaga sabi nila yung hindi kumukupas kahit na mainitan siya ng mainitan. Okay, so guys, start na tayo. Bago tayo magsimula, no? Kailangan proteksyonan mo dito na hindi siya mag-gasgas. Tanggalin muna natin ito, mga kaibigan. Okay, so may isang screw pa dito. Okay, so ito naman, tanggalin natin. Tanggalin mo naman to. Ako nagkabit ito kaya hindi mo yung makikita sa normal NMAX, no? Ano itong ano na to? Switch to. Yung isang switch para sa auxiliary light, yung isa naman para sa USB. So yung USB ko hindi ko basta-basta in-on. In-off ko rin siya pag hindi kailangan. So to make it easier, you can dismantle this. Tapos nun, mahirap kayo pasok, ayoko nang gawin. Nailagay ko na kanina kaya hindi ko na siya gagawin ulit. Okay, so sinira ko talaga yan, ganyan, para mas madali siyang tanggalin. Tapos pinasok ko yung bago. Okay, so there you go. So pag tanggal na to, yan, naka-hook siya. Okay. The reason why hindi ito pwedeng gamitin straightforward is because of this. May mga naka-welding siya. So, hindi natin pwedeng as-is yan. Kung tutuusin, pwede naman sana. Dahil dito, sagwa. Alright?
Okay, so ngayon install na natin ito, no? Meron palang alambre. Itong alambre no nakaharang. So ang ginawa ko sa alambre, ibinaba ko. Okay? So pinersa ko lang siyang pagkaba. Ayokong putulin kasi malay mo, pwede natin gamitin, di ba? So i-splice mo lang ng ganun. Okay? So yun, kaibigan. Splice mo lang itong alambre. Ito yung alambre na yun. Yan, talagang inano ko siya. Hindi ko siya tinanggal kasi ako pwede pong sabitan ng ano. Nasa sa inyo, pwede niyong putulin ng hakso. Pwede rin as is. Okay? Basta ang mahalaga, flat siya. Okay? So ngayon, galin natin to. Bago natin ilagay yung handlebar, balikin na natin ito ng waterproofing. So, naikip na, double check. Okay, kapitan natin ang manubela. Gagawin natin, check natin kung center siya. So, sukatin natin from here, 1 foot siya. Dapat ganun din dito sa kabila. Okay, so huwag nyo muna masyadong higpitan to kasi hindi pa natin alam kung kailangan siya gano'n o gano'n. Na? Ito yung mga switches niya. May ganito yan ha. May stud siya. O hindi ko alam. Alignment pin siyang gano'n. So kailangan butasan to. Kung mapapansin nyo sa luma, mayroon yung butas para sumama siya. Para hindi siya malutay.
rod, man. So, bila naman. Alright, man. So, ayan. Look at my thing. Hindi ko nilagay yung telepono ko, mga kaibigan, para makita nyo yung handlebar. Look at that. Diba? Stylo. Yung na siyang pang mama. Medyo madumi nga lang. Pasensya na. Alright, man. So, this is the result, mga kaibigan. Ito po. Ito na po yung result ng aking ginawa, handlebar. Looks macho, di ba? Woohoo! Yum, yum! I love it! So, ayan po, mga kaibigan. Handling wise, it's okay, pero I wish na mapalitan itong ano na to. Itong handle na to, medyo matigas. Yeah. Diba, ang macho, tingnan, diba? Ang ganda, diba? Ay, nakakatuwa. Sorry guys. Medyo natutuwa lang ako dito sa handlebar ko. Kasi medyo maganda na siya pag nag-vlog. Tumitingin kang ganyan. Hindi na siya parang may cover na plastic na parang laruan ba. Kaya medyo natutuwa ako eh. Alright, man. So, what I can say is, tigilin ng maayos tong mga ano dito, yung mga electrical tape. You really have to find a way para hindi pangit tingnan. Yung ganda sana yung parang sinusuot lang yung sleeve dito, para isang ano lang siya, maganda siyang tingnan, diba? Overall, I think it's good. And for me, hindi ko na ibabalik yung luma dahil mahirap. But yes, it's a thumbs up. Yes. And with this,